we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Kasi may ipapadala ako yung All the nakabili good ng times just iPhone begun. cases ko, tapos yung contract na ipapadala ko for a brand. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Half kilo ni kuya. Us crazy, but things are finally right. Good morning, beautiful people! So guys, for today, I'm just going to take you with me for the entire day kasi ang dami ko talagang gagawin today, and I think this is the best time para mag-a day in my life kasi I'll be doing everything alone, as in alone, guys. Ang sad. Sanay naman na ako, even nung nasa Maynila ako, I do everything alone. So right now, I just thought of taking you guys with me. Samahan nyo ko. Sana ma-accomplish natin today. Ayan, tanghali na, hindi pa ako actually kumakain. Saan ka naka-focus? Ayan, hindi pa ako actually kumakain. So, unang-unang gagawin natin, guys, is magja-jot down muna ako ng mga lahat ng kailangan kong gawin for the day. Nasa utak ko na, pero baka kasi makalimutan pa natin. So, isusulat ko lahat. Hindi ko alam kung ako lang, kasi mas effective sa akin na sinusulat ko talaga siya sa papel kesa sa phone lang or sa notes lang. Basta na-try ko yan. As you can see, meron akong ganyan. Kunwari, pag may marami akong kailangan gawin for the day, dapat ma-tick off ko lahat ng mga yung checklist ko. Tapos, nagbe-base talaga ako sa mga naisulat kong to-do list for the day. Ito, tapos na to. So, right now, sulat muna natin lahat. So, ayan guys, I already made a list, and the things that we need to do are, we need to send the signed contract to LBC para to sa isang brand. Tapos, I also need to send the iPhone 12 cases kasi binenta ko lahat ng mga iPhone 12 cases ko, guys. And then, we need to do the laundry, and then, kailangan kong mag-send ng isa pang video clip for a project. Tapos, kailangan ko din mag-submit today ng posting draft for a brand. I hope na matapos natin to before 6 PM bago siya bago siya dumilim. Yes. So, let's go. These are the iPhone cases na binibenta ko. Ito bigay ng Casetify. I need to dispose them kasi nga hindi ko na din siya magagamit. Original Casetify cases to. Ayan, meron din ditong mga BTS na mga iPhone case. So, we need to send this as well. So, ayan guys. Sobrang dami ng labahan natin. From isang, tapos pangalawa pa. Hey guys, so ayan, tapos na akong maligo. So, now I'm just gonna blow dry my hair. Ano po yung blow dryer ko? Aray ko po. Tadaan! Shopee lang to guys. So, I linked down everything in the description box. Tsaka meron din siyang hot tsaka cold option. So, kung ayaw nyo medyo mainit yung feeling sa buho, meron naman siyang cold option. So, ayan, naka-yellow siya ngayon. Tapos, pwede mo siyang, ayun na, naging blue na siya. So, malamig na yung hangin. Lumalabas. There you go. So, kung lumalabas na sobrang basa ng buko. So, for my face, hindi talaga ako nagpo-full makeup. Kasi, number one, sobrang init sa labas. Tapos, lagi tayong naka-face mask. Pero, lagi kong ina-apply itong Rescue Me Sun Gel Primer from Happy Skin. Ayan. Sunscreen. Okay. Para siyang foundation. Meron din siyang anti-blue light technology. By the way, this isn't sponsored. Sinashare ko lang talaga sa inyo kung ano yung ginagamit kong sunscreen. So, let's go. I just cleaned my brushes. My brushes are from Lovely Cosmetics.
Sobrang ganda ng brushes ng Lovely Cosmetics. Sobrang soft. Ang ganda ng, hindi siya harsh sa mukha. As in, parang, parang, basta, ang ganda ng quality. Sobrang sulit. Tsaka lahat ng brushes, I think merong 14 brushes sa isang set. Lahat talaga nagagamit mo, walang tapon. So, yeah. And then, after ng sunscreen, nag-apply na ako agad-agad nitong MAC foundation in the shade of NGA. Hindi ko na makita. NCA ba to? NCA 42. Then, I'm still using my Lovely Cosmetic brush for powder. So, there. So, for my kilay, since kilay is lifetime mga sis, I have been using this Lovely Cosmetics na brow definer in the shade Natural Brown. Actually, yung lagi ko talagang ginagamit is yung soft black. Pero, accidentally nabali ko siya, guys. So, nakakainis. Pero, ma-order na lang ako sa Shopee siguro. Sobrang ang dali niyang i-blend, guys. Tsaka, alam mo yung hindi siya nagsasmudge na parang clay. Hindi siya ganun. Oh, diba? So, there you go, guys. I'm done with my kilay. So, next, hindi na ako nagba-blush on. Again, ito yung parang normal look ko lang everyday. Next is this lip tint from Happy Skin. This is the Kiss and Bloom Glossy Lip Tint. It in the shade Blossom. Ayan, Blossom. There, I'm ready to go. Yeah, that's it. Let's go! So, baka nagtataka kayo kasi nagja-jacket ako. Actually, yung jacket na to, guys, is sobrang nipis lang niya. As in, hindi talaga siya pang, alam mo yon, para to keep you warm. Hindi, parang pang cover up lang siya. Again, this is from Shein. I bought this, I think this is for 899 pesos. Tapos sa baba, ayan, naka-slippers lang ako. Let's go! So guys, ayan, papunta na tayo ngayon ng LBC kasi may ipapadala ako yung nakabili ng iPhone cases ko, tapos yung contract na ipapadala ko for a brand. And then, I'm just waiting for my coffee kasi naubusan ako ng kape dun sa bahay. Kailangan ko magkape, guys. Hindi ako nakaka-function ng maayos pag wala akong kape. So, nagpa-grab na lang ako. So, inaantay ko naman siya. Ayun na pala si Kuya. Kuya! Sir! Maya! Thank you! Ito na pala. Tsaka guys, chika ko lang. Ito kung saan ko nilalagay ngayon yung camera ko in front of me. I purchased something from Shopee. Ilalagay ko din yung link ng shop kung saan ko siya nabili. Sobrang useful niya sa akin, especially when I'm vlogging or nagwe-waze ako. Alam niyo yung hindi talaga siya nahuhulog, yung phone ko. Wait lang. Videohan ko para makita niyo yung setup ko. So, ganyan yung setup ko ngayon, guys. Ayan. So, ito siya. Ito, parang ano siya. Parang siyang slime. Pero hindi siya slime. Hindi ko alam kung ano yung term. Pero, basta, ito. Hindi talaga siya nahuhulog pag nagda-drive or something. Talagang nandyan lang siya. Sobrang mura lang ito. I think nasa 180 to 220 pesos. Hindi ko alam. Nakalimutan ko. Basta sobrang mura lang niya. Sobrang sulit niya, guys. Happy purchase from Shopee. So, anyway, let me just sip my coffee. Parang uulan. Ang abnormal ng panahon ngayon. Kanina mainit, tapos ngayon medyo dagum na siya ba? Makulim layer. Let's go. Actually, sobrang lapit lang ng ano guys. Sobrang lapit lang ng LBC. Just right across from where I am right now. Do-drive ka lang ng konti. Kasi after magpo-laundry ako, dun malapit sa bahay namin sa Mabolo. Kasi mas mura dun, kasi mas maganda yung laundry shop kaysa dito sa malapit. So,
Thank you. Thank you po. Ano to? Just wave. Get ticket here. Okay. Yeah, may parking for LBC. Perfect. So, ito na yung mga documents na kailangan kong i-submit sa isang brand. Kailangan ko pa palang pirmahan. Hindi ko pa napipirmahan. See. We done. So ayan, we are done dun sa LBC. Let's go to the laundry shop. Gotta see. When I first saw you, the best things are free. Angel of mine. I'm back, so we're now here at Mahogany Place kung saan ako magpapalaundry. Asa? Wala. Ha? Kuya. Again. Okay, beautiful people. So, tapos na ako magpa-laundry. Lagi talaga ako dito nagpapa-laundry sa Quick Clean dito sa Mahogany Place sa may Kasambagan. Hindi to sponsored guys, pero share ko lang kasi sobrang spacious niya. Talagang comfortable ka talagang alam mo yun, maglaba, magantay. Kasi may couches sila, tas may cart pa for your laundry and all. Tapos may big space siya para mag-fold ka doon and all. So, ayun. Shout out din kay Kuya kanina from Quick Clean dito sa Mabolo. I didn't get his name, pero he was so nice and very accommodating. Thank you, Kuya. Tapos, I bought lunch from Dim Sum. Favorite ko to, yung steamed rice. Wala nga silang spicy steamed rice. Hindi ko alam kung bakit. Pero I ordered, ayan, yung steamed rice and yung spicy siomai. Time check pala guys, it's already 5:06 in the afternoon at hindi pa ako nagla-lunch. So, kaya ako nag-order nito. Kain po. Yung sister ko, si Althea, nagpapasama siya magpa-grocery kasi hindi niya alam kung paano besh. So, sasamahan ko siya mag-grocery. Tapos, magpapapicture ako sa kanya for posting sa isang brand. Hey guys, so we are on our way to SM para mag-grocery. Ayan, sinasamahan ko tong magandang babaeng yan. Ano susunod, Shog? Huh? Baboy. Baboy. Kuya, half kilo ani kuya? Isa ka kilo? Isa half. Half kilo. Chico pegaw. Ah, so, ayan, tapos na kami mag-grocery ni Sugar. And we are on our way sa bahay namin sa Mabolo. Kasi, dun muna ako tatambay. And dun na din ako magdi-dinner. So, we'll get back to you guys later. Hey people! So, ngayon, nasa bahay ako dito sa bahay namin sa Mabolo. Dito talaga ako lumaki. And, ayan, binilan kami ni Tito na
Jollibee. So, dito na ako magdi-dinner. Yay! Jollibee meal for the win! Hey guys, good morning. So, today is the next day na. I wasn't able to film an outro or film the rest of the night or the rest of the day bago ako matulog kasi sobrang napagod ako guys kasi ang dami kong tinapos na mga deliverables. Ayun, parang nag-concentrate na ako sa mga kailangan kong gawin. And yes, I was able to send everything last night. And right now, ang sobrang ganda ng weather sa labas kasi medyo maulan, hindi siya mainit, gloomy. Sarap mangape. So, anyway, thank you so much guys for watching this vlog. I hope you enjoyed being with me. And I apologize if I wasn't able to end my vlog on the same day. Pero eto na. So, please leave a comment down below kung gusto niyo magpa-shoutout, kung anong gusto niyong content yung susunod kong gawin. Feel free to comment down below. Thank you guys so much for watching and thank you guys so much for supporting me. I'll see you on my next one. Bye!